sabi sa Office of the Vice President, binabaan yung pondo. From 720 naging 679. Ayun, 679. So, yung 41 million parang nabawasan daw. Totoo po ba yun? Check muna. Check muna natin. Kasi ito po, hindi naman nagre-reklamo ang DBM. OVP. Ito po ay ayon nga lang sa ulat na ang naka-allocate daw ay 720 million. Dapat. Pero bumaba ang inapurahan ng DBM ay 679. Mm-hmm. So parang merong 41 million na ibinawas. So sayang din yun, pang PPE rin. Sige sir. Sige po. Ang nakita po namin kabawasan dito, yung sa survey, research, exploration, and development expense, no? Kasi sa ngayon, nakita natin na hindi naman na tapos matatapos yung sa essential expense ang hinahanap po natin dito. Tsaka yung ano, yung nabawasan po din siya sa traveling expense po. Sa traveling expense dahil po sa lahat naman apektadong mga departments, lahat po dahil nga hindi naman tayo kailangan mag-travel na mag-travel at this time dahil nga sa present condition. Doon lang naman po nagkababas. Hindi naman po sa ibabaan. It's only about 4% po ang nabawas doon sa kabuuan ng budget ng ating Vice President po. Pero yung bang sinubmit po ba nila na request, makikita niyo po na yung mga in-itemize nila na expenses doon, yung iba nga doon, hindi na talaga kailangan. Opo, kaya nga po nung inano namin, as it applies to all departments po, kahit sa Office of the President, yung mga travels po, at yung mga researches, yung mga service, kasi nga po, hindi po siya, yun, that's not the call of the times, dahil nga po mas maraming essential items na mas kailangan pa natin punduhan. Pahabol na. Minimal po masyado ang naging kabawasan po. Okay. Kahit sa lahat po ng departments, kahit sa DBM po, bawas po lahat yun. Basta mga ganong klaseng mga travel items po. Okay. Mga travels. Opo.